What's up sa inyo mga peeps? Sa panibawang natin video kung saan pag-uusapan natin itong Logitech G102 Lightsync. Ito guys ay yung white version ng G102 Lightsync. Meron siyang dalawang kulay which is black and white. Ito yung kinuha ko yung white. At saka ito guys ay nakuha ko for only 877 pesos sa Lazada nung 11/11 sale. Ngayon guys is November 13 na yun guys. Kaya 2 days, after 2 days dumating na yung package. Ito guys yung produkto. Kaya tignan natin kung maganda ba ito or hindi. Kaya without further ado, let's get started mga madam people. So una muna, ito ay compatible with Windows 7 or later. Kaya guys, huwag nyo expect na gagana sa Windows XP guys. At saka ito guys ay height niya is 116.6mm, the width niya is 62.15mm, at yung depth niya is 38.2mm. Wow, tayo na yun masyadong in-depth tayo na yun So ito guys, yung cable length niya ay 2.1 meters lang, at saka meron siyang 6 programmable buttons which is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama, 6. Tama, 6. So ito guys ay meron siyang up to 8,000 dpi na settings. At saka meron siyang responsiveness ng 1 millisecond. So yung maganda lang dito guys ay parang mukha siyang simpleng mouse guys. Yung maganda dito, mukha siyang simpleng mouse na pang basic task lang. Pero mukha siyang may konting pang game aesthetic siya para siyang regular mouse. So ito guys ay meron siyang grayish na design with white finish sa buong device. So ito guys ay meron din siyang pwede siya kung i-connect sa Logitech G102 na software, which is papakita ko sa inyo right now. So makita ko sa inyo guys ay yung Logitech G102 software. So bubuksan natin, tapos pwede natin siya control ng kahit ano guys. Ito guys, so pwede natin iba-iba yung kulay. May tangin ba yung kulay? So pink. Pink tayo. Ayun, play pink siya. Tapos may mga designated zones siya. Tapos ito guys, gusto ko red. Ito guys, gusto ko white. So yan guys, may dito nyo guys ay mapupunta yung ilaw na dito sa o pwede natin light options. O pwede natin Naglalaan ko pa yung software nito guys, pero pag sa full review, pakita ko sa inyo guys kung paano ito gamitin guys. So ito guys ay may audio visualizer. Pwede natin siya isunod sa music. Ito na wala yung ilaw niya. O freestyle, pwede natin iba-iba yung kulay. Or pwede natin siya, i-color wave siya. May iba-ibang kulay yung color wave na siya. So yun lang guys, maganda sa mouse na ito kasi maganda siyang i-configure para sa setup mo, at maganda siya ihawak. As in guys, komportable ako na yun. Kahit ang laki-laki na kamay ko guys, at least guys, komportable pa rin ako sa mouse na ito. Ito yung maganda lang dito guys, pwede siya connect sa Logitech G102 software, at malaman nyo nga kung original kung peke siya, kung hindi siya magkoconnect doon. So, kung magkoconnect pala siya doon, malaman mo siya kung original peke siya, basta magkoconnect lang siya doon. So, yung maganda lang dito ay meron siyang, sa box naman niya, kasama niya yung manual, which is wala pa tayo sa manual, kasi una muna yung manual niya ay nasa software na, which is na-download mo pa online. Kailangan mo ng wifi para ma-download mo yung wifi o internet para ma-download mo yung app. At saka meron siya libreng sticker, which is maganda. For only 877 pesos dyan, okay lang yun, itong mouse na ito. So yun lang guys, yung maganda dito sa mouse na ito is yung design niya at yung simplicity niya guys. So yung ayaw ko lang dito talaga yung hindi siya braid ng cable, at saka baka manilaw lang siya, yun ang ayaw ko din. Pero yung thumbs up ako dito, magandang mouse to for 2020. So maganda siyang gaming mouse, maganda siyang budget na gaming mouse for entry level users. Kaya thank you very much for watching. Salamat sa 312 peeps natin dyan. Kaya peace out. Bye.